Let's go bang, game pertama bang ya Pwede naman sa RG antara in a way. Aurora In a way, melawan sa Falcon totoo di lang, no, sini if you're bang up ya against di si Yisun Shin, MPLPH season somewhat okay 16. naman kasi mas Season Chin, Let's kasabay go, ng 2 ini dia items bang ya. ng isang lapu-lapu, pwede sila mag-dive ng mag-dive. And syempre, etong Ruby, na meaning to say, pwede siya mag-initiate na mag-initiate. Yo, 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 Kasi yo. may kakampi naman siyang Hylos. Kita lihat And that is something na pwede ada natin makita as YSS we enter Hyper. Game 1. Naririnig na nga natin ang Kagura paghiyaw juga bang. ng Team Falcons at pati na rin ang Aurora Ada Gaming dito Joey in the Hyper. sold-out MPL Arena. Piuya pa Game 1 pa Kagura. lamang ito, pero ang init na ng crowd natin. untuk mengcounter Selena Paano kayak ba namang hindi init, diba? Nakita mo, ang tagal na nabik ng mga MPL fans na muli tayo magkaroon Ini ng dia, action. emblem And boot type na. action ngayon is going to be the advantage din na meron si Yue onto throwing off those arrows, prevent you and Ogwen na mag-roam around. Kita natin dito sa ating lineup, it's going to be Cici sekarang kind of jadi gold lane dito sa Ruby. Minsan may mga gold lane Ruby na damage yung Hero tinitignan. Pero power sa ngayon, para bang. sa Aurora, parang ang gusto talaga nila maging damage dealer dito is Yisun Shin, kasama na rin itong Lapu-Lapu. Ang nakakairita dito sa Lapu-Lapu ay kahit pa sabihin mong nakakalamang yung CC in the early game. Yes, napopoke out, bumabalik din lang naman yung buhay ng Lapu-Lapu. Dahil na rin sa Festival of Blood na hawak niya kanina, nakita natin sa And they Smart want to Emblem check sa simula equipment ng na. ating laro. Pa first skill lang sa minions, pero hindi mo namamalayan, bumabalik na pala yung buhay. Yeah. Up to full. Meron mga combo din itong Falcon na hindi rin masyado napapansin, katulad ng Gatot plus CC. At sa mga restream ko din, may tinatanong bakit gusto ko yung Gatot plus CC. Actually kasi nagtutulungan sila. Kapag na-curtain call mo, masyadong slowed yung mga target mo, madaling tatamaan ng Avatar of the Guardian. Tsaka ano yun, no, yung Unbreakable is underrated din for many. Kasi hindi lang naman yung AOG ang pinaka-sun or beauty ng isang ganon catch-up. But before all of that, yung beauty Dapat of a YSS isa setup nga. ang kailangan nating abangan. Pero interesting yung take dito sa may bandang top lane. Oo, nakanakaw pa nga si Demon Kite at dahil dyan mukhang mauuna ang Aurora Gaming na pumwesto around this turtle pit. Si Edward ay mapopoke pa ni Kyle TZ. Kaya naman malaki talaga ang kalamangan ng Team Falcons doon sa loob. Teka lang, Yue tries for an assassination attempt. Pero tutama mukhang dari Chore. mababalik na dito ng Falcons. Okay, sisigaw na ba tayo dito ng Yue? Pero sa ngayon, wala pang sisigaw dahil yung unang pugaw Uy, na may kena sinisip stun. yan. Kaso nahuli ko sa first. Caught on the crossfire. And for the first blood. At dyan pagdadabog. Pero dagat-dagat din ang county. Sinja pagsalaw with the first Tumbay ka na. And SOD ni Super Marco ay aabot. There's going to be the AOG light going down. A double kill here for County Z. At na-welcome na nga agad Na-welcome. ni Edward si Ferds taking that Artinya, first blood pero nakalamang pa rin double ang kill. Team Falcons with that game win. I mean that team fight winning SOD dito kay Super Marco. There was a time na ang pinakamataas na first blood rate ay nandun kay Edward at bilang XP lane na isa sa mga pinakatinitakan ng XP lane dito sa Pilipinas. Welcome nga talaga niya si Ferds with that one. Pero syempre, tinulungan pa rin siya ni Yue. However, Falcon, maganda yung nakita nating turnaround kasi kahit pa nabigyan doon si Ferds, nakapagbato pa rin siya ng kanyang mga spells. Eventually, was able to have the vengeance, hindi nga lang ganun katagal. Edward Tapos, di Kyle TZ Mas Edward going ya. in for the XP play din na instead. Aurora. Aurora, for some reason, binitawan nila yung turtle fight actually. Para mas pinili ni Demon kahit na magpa-level 5 dun sa purple buff. And parang nabigyan ng opening yung Falcon na makakuha ng ultimate si Ogwen. Pati na rin itong si Few. Oh, tsaka mukhang nagkaroon din ng decision na mag-hero na lang para sa side ng Aurora Gaming. Throwing out Demon the Kite Mountain Shocker as well quite early. Yun nga ata ang Kay kumuha Ruby, ng ternyata. kalahati ng buhay doon ni Ferds. But looking at the game right now, napaka-even pa rin po ng ating laro. And Doming Kite actually securing that crab as well. Pero mo ganun ka-importante yung gold crab, binabatohan ng SOD ni Super Marco. That's very, very important. The only reason kung bakit nakalamang main supermarket is because of that assist. And how about that? Meron ng War Axe ngayon si Ferds bago mag 4 minutes. Sub 4 minute na War Axe. Well, to be fair, hindi siya bumili ng sapatos. Kanina pa nakapaa si Ferds dito. Kasi nga sanay siya sa wild. Oo, Diba, sabagay, para sabagay. mas ramdam yung mga packet ko Ang kagura niya. na nakita naman natin suddenly kasi sa kanya lahat binus yung firepower and it's Si good, Gigi still a ata good si- day for Falcons kasi without those firepowers ultimates libre na lang sila makabawi. At mukhang kaya pwesto akin na si nga dito Kagura ang Team Kagura Falcons ni- around that turtle. Magandang pag-reclaim ng pwesto para dito kay Light. Pero si Ogwen mukhang Di hindi siya survive ni Metascar. na nandoon ang Hylos, half HP para sa turtle. Boom! Okay, nandito naman ang pagbagsak ng Edward. Glorious Spotway pero sumasayo pa rin si Kakiji habang nakasecure pa rin naman ang pag-go first going down yet again. Dapat kill sa atin. Another Ih, arrow dapat kill hitting dua. on the Kakiji at ang makita follow kill here tiga. para kay Edward. Si Ogwen naman ang kanilang pababagsakin. Apat ng miyembro sa Ruby banyak dong kill para kay Light sa bandang baba Falcon. naman. Lilingon tayo.
Doming kahit onto Super Marco, still ceasefire muna. Apat yung natanggal kanina. Turtle para sa bolong. 4 na kill. Safe to say lamang ang Aurora doon. Makakuha pa sila ng 30 in the mid and as well as the purple buff. Ito yung nakakatakot sa Aurora. Surot. Kapag nakakuha sila ng Kelihatan second dia. turtle teamfight, talagang tudurugin nila yung jungle ninyo. Talagang makakuha sila ng Torre and papaluboyin yung kanilang advantage now at almost 2,000 gold. And Yue opting to go for this glowing one. Ito yung mga Selena gusto nga kapatid. Yeah. Hindi yung inuuna yung enchanted talisman. Sorry. Glowing one agad. Sorry, pero sa ngayon, malaking factor kasi yon. Ayan yung pro tip din sa inyo ni Wolf. But aside from that, malaking factor kasi for Team Falcons is that di ko pa nakikita mati dong. magandang same umbrella. Yun yung overturn na. Masih selamat Pero grabe yung edit chase down dito kay kejar Marquez. bang. Nilatagan pa ka ng red carpet. Makakataas pa ng AOG. Para dito kaya ang matatamaan ng Floaters. Kurang Going to be a damage troll. kurangnya. And you Oh, masih with mati. the umbrella taking down Demon Kine. Edward gaganti naman. It's going to be a Masih mati killing juga. spree. First right run away. Nandiyan yung Abyssal Trap. Sinalubo. Pinakaan ng mga espada ni Edward. Ang daming nangyari doon pero 1-for-1 lang ang ating palitan. Nag-superstar trigger. Ata lahat ng tao doon. Ang ganda naman nung pinakita doon ni Kyle TZ. Unfortunately, para kay Edward, parang hindi niya napop yung kanyang flicker mula doon sa Bravest Fighter. Para sana comboin doon si Kyle TZ at tinry nilang i-chase. Pero Owen finds a good opening and nakita natin yung damage output ni Few. Parang kakaiba yung synergy ng ulti ng Kagura, yung combo ng Kagura sa AOG kasi parang pinapalayo din kayo with that ultimate. But I guess when it comes to damage, nandun naman yun. Kumbaga, libreng Waduh, waduh, waduh. overturn War ini. combo kapag nakatama Lari. si Owen na ultimate. Kyle TG. And for Team Falcons, kamuntika na ang buhay doon ni Kyle TC pero nauna pa rin sa pwesto ang Aurora Gaming at napakabilis na kanilang pagkuha ng pagong. Kaya naman ang magiging trade doon ay mukhang Torre para sa Turtle at lamang pa rin naman ang Aurora ng 2,000 Kemudian goal as na. we head on towards the mid-game. Ito na ba yung Eh, oras para kelihatan sa ito, Moscow. Aurora na lumaban na? Total, ito yung Sulot. pinag-usapan natin kanina. 100%. Second item ngayon ni Domain. Kahit meron na siyang Mayroon queen sa swing, dapat so posisi kaya sana. niya mag-frontlines. And kahit ma-initiatean siya dito ng AOG, mabubuhay pa rin siya at makakabawi pa rin when it comes to Kuat lifestyle. sekali Tapos, Ruby di Demon Knight lane. papalapit na rin sa Bot kanyang lane, no? second item after this Hunter Strike. Tapos yung second item which probably is going to be baka mag-war act siya dito. Gak terlalu masalah pula Ruby din God kay lane Edward din karena makakuha rin siya ng second item. That is gonna be hypernya spelling trouble. YSS bang Sa Falcon, baka kapusin sila ng DPS. In fact, masasabi natin, from 8 minutes up until 15 minutes, kapangyarihan ng Aurora yan. Yeah, kung sa spell lang, spell vamp din, a beautiful, magandang play lang for Doming Kite. It's everything, hindi siya halos mamamatay. Kung kanina din i-discuss natin yung strengths ng Lapu, what more kapag nag-double down dito si Doming Kite. And now for Falcon, sabihin man natin merong option si Marco na hindi kumlash, pero wala siyang option na masyado makapag-spread out dahil covered ng Aurora yung mapa. Tsaka anytime na umaabante si Super Marco, nawawala talaga sa mapa si Yue. At bilang gold laner, no, nakakailang makita na wala yung mage sa mapa. And Team Falcons right now, they are looking for a way na tumagal ang larong ito. Super Kaya Marco ramdam ko na yun ang kanilang kalah win lane condition. ulit. Na bigyan ng oras dito si Super Marco. Pero hawak na nga ng Aurora Gaming ang tempo. Even burning that retribution para mawala ng resources ng Team Falcons. Endless battle ang inuna dito ni Demon Kite. Opting to go for a prolonged team fight. Alam natin yung, syempre, natural na item naman siya ng isang Gison Chain. But at the same time, second item mo yun, makukuha. Parang papatagalin pa nila yung laban para kung sakaling merong konting talon yung Falcon, meron kang additional na sustain afterwards. Ngayon, si Yue, kumuha na siya ng talisman. At this point, talagang power Yes, spike yes, na kasi dito Masih naman seimbang natin masabi kalau anlipana na. But with the sama global na LTG niya, priority, parang napigilan niya yung paglakas dito ni Ogwen, pati na rin ni di Burns. Yeah, team and fight they also aja. want the vision Uy, or kena or Kagura yung ya. intel kanina nga sa ating keys of victory. Pero ngayon, kakaroon tayo Redik bandang dong. taas. Yeah, the Flicker flicker juga Kagura already ya. exhausted here for Edward. Khaleesi attempting Enggak to kena. steal. Kaso si Owen, maganda Kena naman yung tombak pagpasok moskopnya, ng terpaksa. AOG. Nasama dito yung combination guns guy. Few Kalah. members of Aurora being Kalah scattered around the map. Pero isa lang ang kanilang plano. First, even with a vengeance, wouldn't survive. And looking at that entire play, Wolf, nagbago ba ang team fight na yun kung sakaling kumabit yung SOD? That will be totally different. Sobrang layo ng magiging impact dito ni Super Marco. Lalo na dahil naka-golden staff naman na siya. Hindi pa siya Kena naka-Trinity tumbaknya. pero magkakaroon siya ng enough defense at magiging target din siya ng Aurora. Meaning, makakuha din ng launchpad etong si Joy coming out from Falcon. So, kumbaga dalawa yung mga potential damage dealers nila
However, this is as expected. Ito talaga yung power spike ng Rora. It's gonna be difficult for Falcon to fight in that Lord. Kala. Ito na nga yung Lord na nagmamarcha sa Hindi, baba. item niya. Napakasakit na rin ni Edward. Taking down half HP para dito kay Super Marco. At may push pa nga nagaganap sa may bandang itaas. And that's gonna be 1/3 down para sa Gabi kuna ng alas ito. Aurora Di luar Gaming. sana eh. Makakaisa pa sa gitna at mukhang may isa pa doon sa baba. What a stage coming in sa Aurora Di Gaming. mari mo perbedaan ko. Waduh, kena. Falcons. Because numerous arrows plus merong pang threat laging Edward sa harap, di sila makakilos. Kalau di flickery Buti Ruby na lang, mati no, tuh meron tadi. pang holy shields para sa lahat ng mga tore ngayon. Tapi Bubuksan terlalu- na bagya, pero makakaamba pa rin yung Lord. Hindi tatama yung Abyssal Arrow. Pero Beresiko, Tommy kahit may ah. flicker na available, hindi niya gagamitin for now. Walang inhibitor turret na babagsak and Team Falcons makakadepensa sa ngayon pero hindi pa tapos ang pag-push ng Aurora. Okay, this will be somewhat of a Rot, waiting game. ditarik dong. Tamaan, pwede talagang bigyan. As you mentioned na Oh, Ruby niya nggak Molly ditarik. Shepard first will be able to run away pero wala na siyang vengeance agad Ay! the situation. Pero another Tapi ada Harrow free fight. hitting on to Super Marco. A very nice defense for Owen. Nakaabang siya kung sakaling may tatalon. Talagang pinipigilan agad. Wag si Super Marco, but the Falcon. Fortunately, talagang ito yung problema para sa kanila kasi napakadaming frontliners for Aurora. At this point, sila yung napakakunat na nakakuha siya ng Radiant Armor on Aurora-nya going for nggak that terburu-buru next item. gitu, Bang, And ya. syempre, naturally, tanky ang isang Hylos. And then you also have etong si Edward na Aduh, pwedeng pangharapin BOD sustain. dong And untuk ISS Domain nya. na may Queen's Wings. Hunter As a Strike, Ruby, Endless na gold Battle, laner, BOD. madaming items na nakuha to. Panigurado, Sakit hati kayang tuh. mabuhay Di sa menit isang combo 11 loh. ng Falcon. At saktong-sakto, no, makikita natin yan sa in-game equipment hatid ng Infinix. Looking at the items of the Ruby, mukhang patungo na rin siya sa isang Oracle. And looking at the items of Edward as well, talagang dalawang frontliners na hindi lamang napakakunat kundi napakasakit din ang kailangan daanan ng Team Falcons. And now that we are in this discussion, Wolf, ano ba ang win condition kung Falcons ka? It will sound funny, pero maghintay ng 18-minute mark talaga. Sa ngayon, kailangan nilang tumagal up until the 18-minute mark kung saan hindi na masyadong malaki yung, impact ng gold gaps between the two teams. Yeah, yun yung inaantay talaga natin na time is of the essence. Pero as long as you can hold on some of condition para sa Team Falcons. Kasi nga, Ini dia, at the Lord end of yang the kedua. day, kapag ka nakapag-farm naman si Super Marco at nakahabol, eh kahit papano, pwede makabawi ang Team Falcons. Tumatama yung magagandang AOG for Ogwen, but what's missing is their damage pabalik. May gap pa talaga. Oo, hinihintay natin yung mga prolonged team fights kung saan makakalamang dapat sila Ferds at pati na rin sila Super Marco. But speaking of prolonged team fights, yung sustain din kasi ng Aurora Gaming, yung nagiging hadlang talaga para tumagal yung mga Yeah. team fights na yun at lamang pa nga dapat tumagal ang Aurora. Pero mukhang magko-contest ng Lord dito, Team Falcons. Waduh. Sa agad mahahatak si Iya, Ferds sa team fight mapupuan. dulu. In an Aduh, instant. kalah dong Ay, Falconnya. abutan pa rin naman ng kaharaw si Harus David Trap munti, here. mas Magagaling scope-nya nggak mo kena naman to. tombaknya Kill, lagi. Caldeezy from the back. Attack and Demon Guy, pero hindi niya kakayanin. Wanna protect, wanna save it, wanna kill here for Super Aurora. Marco 2 kali Akala ko tombaknya may nggak kena. babagsak na para sa Parah side itu, ng Bang. Aurora, pero ibang klaseng Momen revitalize. genting Pero itu. kailangan na mag-back ni Ogwen at ni Marco. Dedepensa dito sa may bandang mid lane. 5v2 ang usapan. Mukhang gusto nang tapusin to ng Aurora Gaming. They might, Defense. pero they might as well just go and finish this round agad. Sapat nga ba ang kanilang Nggak magiging bisa, hits nggak bisa to maksa. actually finish off this round? Harus Kababaan ada pa low. yung mga dead timers. Haabot sila First View and Caldeezy to defend for their base. At yan naman ang maganda. Oh, the only reason kung paano na depensa ng Falcon is nag-spawn yung minions sila pero nabutas pa rin yung kanilang mid lane. And at this point, yung wave clear ng Falcon hindi ganun ka-solid. They do have the Kagura pero mas magandang i-target yung mga spells niyan sa mga heroes. That's also same with the Joy. So this is gonna be a tricky defense para sa Falcon. Okay, ilatag agad ang Nurse Pathway here for Light. Just showing the way. Pag may umapak, might be a GG here for Team Falcons. Habang si Super Marco, they need to melt down this Lord. And as well as Rapi melt ka, down Lilo. the minion wave incoming for Aurora. Napakaganda naman ng mga pag-trade off ng skill shot dito na Edward. Another arrow and the combos for the blades here will hit on the birds. But still successful even para sa Team Falcons. There's an attempt. Pero meron na naman tayong round 2. Hihinga pa ng malalim ang Team Falcons. Kakayanin pa nilang dumepensa. Clean gino gameplay Hindi na ya. nga itutuloy pa ng Aurora Gaming ang pagpupush dito sa Team Falcons. But you talked about the 18-minute mark. Kanina, Wolf, 10,000 10,000 perbedaan gol, kalamangan ng Aurora Gaming at bibilang lang ang mga teams na nakaka-recover mula sa ganitong klaseng gold lead. Yung 18 minutes na gold equilibrium na inaabangan natin usually happens around 19-20 as well. Ang daming pwedeng mangyari doon dahil 70 seconds na rin lang ay lalabas
lumabas na ang pangalawang Lord. You're right in pointing that out kasi yung Aurora pwede nilang gawing bait na lang din itong second or third Lord natin, which what will happen is ipapatagalin nila yung Lord Dance ng sobra-sobra para makakuha ng isang pick-off. Katulad ng second Lord na nakita natin, binigyan agad si Ferds at yung Aurora pwede nilang hindi tipirin yung kanilang mga ultimates for just one kill. Even yung kill kay Ferds, it's gonna be worth it kasi biglang magsascramble na agad yung Falcon sa pagnakaw nung Lord na yon. So it is going to be a very difficult. Ay! Oh my! Uy, Mas difficult mati to. dong. Tanggal agad si Caltisi. Dipaksa dong ini. When there's going to be a sandwich play, AOG para makatakas pa Dipaksa dong ini. Sinalubong sila dito nila Line. Kaso sa kabilang banda na-activate pa rin Marco! dito si Super Marco. Will it be bulletproof na Super talaga? Marco na. Kasi napakadang square piece na rinauto sa pader. Pero sila mauntog papulik sa kanilang base. Dedepensa Sakit ating juga Super Falcons. Marco. What a way to Ay, save the tumpain dari tadi day. nggak kena. Few and Marco saving the day. Ganda sana nung counter up doon ng Aurora pero nakuha sila ni Few with that yun yung overturn that prolonged that team fight. And then eventually, Super Marco buying enough time para sa Falcons outplaying Aurora. Hindi nga nag-purify sa moment na yun. Cold-blooded killer talaga. At makikita natin, no, Isang sa fatal upcoming ito Lord ay bang tumbay pumain ng na rin Moscow naman kung si nggak Kyle kena Dizzy. lagi team fight mo, mauuna ang side ng Aurora Gaming with a 10k gold lead. It's gonna be really hard para sa Team Falcons. May vision naman na nagmumula kay Ogwin. Aabot na rin ata yung Joy, pati na rin yung Moskov dito. Bibitawan ng Aurora. Here comes a concealed play. Anong gagawin ng Team Falcons? Nahanap si Super Marco down to FAP. Kyle Dizzy! Okay, Caltisi, do you win? Mati dong. Rugi banyak itu. Falcon. Habang sa pinakalikod naman makakabot pa rin si Ferds. Andiyan yung mga yo-yo blitz. No And way! even the vengeance. Mati SS nya. Eliminating 3 members. The Kite Brothers plus Yue falling down. Oh my goodness, Kyle Dizzy with a heads-up play. And by the way, para dito sa Falcons, naramdaman nila na hindi pwedeng tumagal yung laban. Kailangan sila na mauna dun sa team fight at nakahanap sila ng good targets. Even Demon Knight getting gunned down. Super Marco on the play! Oh, isa ka na pupunta. Diyan ka lang. Ayaw Go. na kayo Kill palapitin si sila Marco Knight. yan. Edward being kept out of the grounds of the Lord. And Team Falcons finally securing their Lord for this game. Sabi natin kanina, bibilang lang ang mga teams na nakaka-comeback mula sa 10k gold lead. Pero mukhang magbabago ang usapan na Bisa emang comeback ini. 3.k na lang ang gold lead ng side ng Aurora Gaming after that miracle defense to a miracle team fight. Ini Selena loh, sekali kena karat. Dedepensa ngayon ng Aurora Gaming. Kita natin mula din kay Ferds. Starting this game 0-4 and 3 bago dun sa third Lord na yun. Sabay nakakuha ng dalawang importanteng kills in a most important Lord fight sa game na to. Falcons now leading when it comes to momentum. Lugi pa rin sila when it comes to the map control dahil dun sa kanilang Moskopnya mga Raja inhibitor di turrets. Rosgo. But we Nggak know that their lane buang game sepatu with dia the bang. Joy, with the Moskov, magandang scaling ng mga members dito ng Falcons. And they could play it safe here. Tore muna, di naman nila kailangan lumaban agad. Lamang sila sa waves na ngayon dahil sa Lord na yun. Pero kung papasukin na rin nila ang mid lane, that's 1/3 down para side ng Team Falcons. At tuloy lang kanilang pag-push. May wave sa baba, may wave din sa itaas at mukhang sasamahan nila yung pagmarcha ng Lord sa top lane. Sabi ni First 0-4-3 ako earlier, ang importante huwag Sebenarnya malagyan ng sama-sama tatos rapi yung kit gameplay ng niya. KDA. Yun lang naman eh. And aside from Ada that, yang he finally taking hold of berantakan. Edward means a lot for Team Falcons. And Team Falcons, Cuma- honestly, ang maganda pa rin ang laro dito ni Edward. Tengok din 4-0-8 natin, on this Lapu-Lapu. One pick off on Super Marco could change this. At mukhang makakaiwas naman mula Yung sa Fana sa Selena, ngayon. sa tubar. Yung overturn is available pero hindi niya gagamitin at makiklear ang Lord doon sa may bandang itaas. At mid lane naman ata ang isusunod ng Team Falcons pushing up the top lane. Here comes the Mounted Shocker. AOG Maksa. Okay, si Dominic at si Edward ang kanilang matadali. Kaso nga sa pinakagilid ay magkakaroon yata ng trade-off para dito kay Light. Pati kay Edward na nakatarget kay Supermarket. Halos na tayo ito, depan kali itu ah. Yung mga sibat yata, tapos kasi maunod na si Light. At tutulungan pa siya dito nila. Di bisa. Dua. Ang magliligtas sa kanya. Sa kabilang banda naman. For Aurora. Itu tombaknya kemana sih? At wala si Light. And that's just one inhibitor turret na nakuha ng Team Falcons. In the most part, mukhang na-even out na Check mo, ng mera ka Falcons din. yung gold lead. Lahat na ngayon ay lock item, pero lamang sa wave ang Aurora. And most importantly, itong fourth Lord ng ating laban, yung long lane ay nasa bottom lane, which is dito nakakalabang yung kill side ng lang Aurora. So gameplay if niya. we play this correctly, pwede nga naman sila manalo sa Lord Dance. Ang tanong for Falcons, will they do the same thing as Lord number 3? Sila pa mauuna sa teamfight? Sila ba yung mag
conceal play tapos kukuha ng isang pick off agad, sabay guguluhin yung combo ng Rora para hindi na makapwesto. I think that should Bagus be the tadi MO para Hylos sa na Falcons misahkan kasi kapag team fight. sila yung nagtatry na maging passive, magatot niya yung juga pana bagus ni bang, Yue eh. tsaka yung mga trap ni Yue nagiging problema eh. But as you said, Wolf, no, ang problema dito para sa side ng Falcons ay malayo sa Lord. Yung mga waves na kailangan nilang bantayan. Thankfully, para sa Falcons ay may Moskov naman sila na pwedeng ipadala doon sa long lane. Pero mukhang information game na ang nilalaro ng Aurora Gaming dito. Hindi alam ng Team Falcons kung nasaan ang mga iilang miyembro. Si Yue ngayon ay magkita na rin si Ogwen. Demon kahit in the pixel brush, si Light ay makikita na. Lord Mukhang yang nagkaalaman ketiga na bang ng ya. pwesto. Buat menit 20. At Lord na ang magiging sunod na laban dito para sa parehas na kupunan. 2 bar. Quality intel lang kailangan din dito ng Aurora. And as you mentioned, Kilas-kilas tengah, ang word kasi ng Team Falcons, hayaan muna si Super Marco given na tumama mamaya yung SOD. At sana nga tumama yung SOD, no, if you are Team Falcons. Dahil kung hindi kumabit ang SOD in a crucial team fight, a 4v5 in the late game, yan ang hindi mo gustong makita kung Falcons ka. The only winning scenario doon is kung Holy madediretso Crystal mo, untuk magugulo ng Kagura. mga kakampi mo, yung members ng Rora, sabay ikaw yung magsisplit push at itotodo yun sa torre. But that is something na Aurora is very familiar with. So, hindi siya ganun ka-reliable as a strategy. At tignan mo naman yung ginagawa ngayon ng Team Falcons, no? Si Ferds ang Lihat umahawak tombak ng Moskov lagi nih. Lord dahil meron din namang innate sustain ang isang CC. Moskov And langsung for Aurora mundur. Gaming, kailangan nila magpadala ng isang miyembro doon sa may bandang ibaba mamaya lamang. Pero hindi pa nila alam na nilakad na ni Super Marco yung Lord na ito. At si Edward ay hindi pa nagpapakita sa may bandang ibaba. Information is the name of the game. Super Marco may bana pero maiiwasan niya. Okay, may nakaabang din na Doming Kite. So Exactly. maganda yung paglipat ni Super Marco kasi he was the most viable target here para kay Doming Kite. Makita ni Calteezy, that's a very good vision here for Team Falcons. Station War, kailangan ipanalo dito ng Falcons. Rora is very, very tricky, very clever sa mga ganong pwestuhan. Mukhang binibait out lang ng Team Falcons as well pero lumalamang na ulit yung wave Super ng Marco Aurora Gaming. Mamaya lamang ay makikita natin na kailangan na rin magpadala Ini ng betul Team lah kalau nggak Falcons kena ng isang tombak Super miyembro Marco doon na sa bahaya baba. nih bang. Serius. Mukhang yan na nga ang kanilang magiging call. Nagpakita na yung Moskov sa bottom lane and that changes the call for Aurora Gaming. Bibitawan nila yung Lord. Mukhang nag-aantay sila ng potential na dadaan dito sa may LBM. Yan natin dito para sa Aurora. They're starting to respect itong split push na ginagawa ng Falcons. At the same time, madali kasi i-manage para sa kanila yan. Kailangan din natin consider na yung damage dealer ng Aurora talaga dito is going to be Demon Kite. Mamaya, etong si Itoming para more on the sustain and more on initiation na lang. And that's also true with Edward. Wala na rin siyang one-hit potential, especially pag nagsimula na magkaroon ng Winter Crown, na magkaroon ng Immortality, itong mga members ng Falcons. Yung bentahe kasi ng isang lapu-lapu, isang mabilis ang pagbigay. And most importantly, ang hirap talagang hawakan ni Super Marco. Moskopnya masih bang Hindi ya. na alam kung nasaan Menjalankan ang gold laner. macro play. And if this is it, paikot-ikot lang ang mangyayari sa larong ito hanggat either may matamaan ng napaka-crucial na bana o may mamali na pwesto. Overall, pwede nang mag-rinse and repeat ang parehas na kupunan dito for this Lord. Bawal kang mapuwing nito. Bawal kang biglang pulikatin. Pero para sa Aurora kasi, napakahirap din. As you mentioned nga na i-ayaw si Super Marco. Plus, lagi Sangat din kasi berhati-hati. may threat na merong nakaabang na KLTZ na by the way, great job onto catching up Yue, yung head-on collision niya. And as I've mentioned, gano'n na gano'n yung pwedeng ang gawin nilang option for Team Falcons. And Light, nakita man niya ang Joy. Hindi niya pwedeng batuhan ng Glorious Pathway yon. At mukhang ang Lord ay hahawakan na naman ng Team Falcons. Medyo pantay pa naman yung wave. May oras ng 3 Team menit, Falcons no? dito. Pero mukhang hindi na naman tatama ang Abyssal Arrow. Napakagandang pwesto para dito kay Few. Looking for Yue. Looking for that Abyssal Arrow as well. Pero mukhang yung Lord ay all-in na. Teka lang, reset muna tayo ulit. Kapit lang kayo na mahigpit sa inyong mga chairs. Ay, upuan. At 23 minutes and 40 seconds officially, Masuk. even na tayo. Edward na. Item na lahat. Okay, first sa pinakalikod ng Mati. SS nya. Live, mapipinitrag nila kanya na medal. Kahit na naglamay siya ng corbel para sila pa. Ang winelcome dito ng Team Falcons, Edward and Few. Waduh. Dito, pero meron pa na makalibertality doon. And a shutdown, double kill here for Calteezy. Gokil bang. Round laban sa Aurora. At mukhang mas malakas niya ang comeback sa setback dahil tatapusin na ng Falcons Super to. Marco nya nggak pernah kena take down tapi meskipun Taking the miss first game win laban sa Aurora. ultinya bang ya.